ginawa ko. Magkakaalaman na kung sino ang tunay na liar. March 10, 10:15 p.m. Downy Perfume. Kahit gaano kapawis, I am always confident. New Best Ever Misty. Only fresh with 24-hour perfume. Gaano ka man ka-close, fresh from day to night. Downy Perfume. Nanood naman siya. Winashing na, kinuskus mo pa. Switch to New Ardell Power Liquid. 15 minutes lang. Bilis-bilis ang pagtsa. No more kuskus sa washing machine. 750 lang per wash ang New Ardell Liquid. Umaga pa lang, gumana niya ang alaga ko. Kaya dapat Alaska, tulog para puno ng gana. Now premiere. Yum! Masustansya pa. Parang taga kong puno siya ng gana sa umaga. Does your anti-dandruff shampoo leave your hair dry and weak? Dove Dermacare Scalp with Scalp Care Actives removes dandruff and moisturizes hair for 100% dandruff-free and smoother hair with zero compromise. Available in hair fall recovery. Hello, Ma'am Jean. Good evening. Okay lang po, Ma'am Jean. Alam ko busy kayo. Pagdala mo ng Maggie Magic Sarap Turbo Pack, 4 pesos ang savings mo. Thank you, Sir Renewal.
Good evening, Inday Nims. Guardian TV, salamat po. Thank you sa pagbisita, Ma'am Inday Nims. Thank you so much. Welcome, Gid Guapa. Salamat. Ano ka, Inday Nims? Ilongga? Taga Iloilo ka? Bisitahan ko karon imong channel, ma'am ha, Inday Nims. Thank you so much. Taga-tingin ka si Lilo. Inday Nims. Taga-Arevalo. Guess ko lang ha. Good evening po, Ma'am. Postbell, thank you. Good evening. Better take home para sa ating mga manggagawa. Wala na pong tax sa ating overtime pay. Lahat po ng bonus natin, dapat wala na home tax yan. Dahil pinaghirapan po natin mga bonus at overtime pay. Half sa nga ako niya kabuhi Inday Nims sa Iloilo mo. Dira ako nag-college. Dira ako naka-empleyo. Taga-kwartero Capiz. Pero din ka taga-stay Subong, Inday Nims, machika kita ha. Bisitahan ko lagi imo channel. Salamat sa pagbisita. May new friend naman akong bago. Inday Nims. Tama ng araw mo. Fresh breath pa rin with Close-Up. All day amazing fresh breath. Tira ka sa Taguig. Dra ka na nagka-family. Damo ko da friends sa Capiz. Pakadto sa Aklan, Boracay. Age can't stop me from being my ultimate. Myra Ultimate with astaxanthin. 6,000 times more powerful than vitamin C. Basta guwap. Basta Ilongga guwapa. Kag tikalon pa. Nga na ano ta na yan no. Nasalaan ta yung amo na yan no. Inday Nims no. Tikalon. Okay lang na Accepted gyapon Inday Nims Narito na ang totoo na ako at Arsenio Fantastic Tocino. Dugay ka na sa YT, Inday Nims. Ako, manog 2 years pa lang. Okay lang na yata kabalon, takatikalon Pero sa tutuod lang, wala man. Joke. Ang mga balan mong istorya sina Santikalon, ang mga taga Teresa Negros nga ang sugid ginapiko kag ginapala lang ang kwarta. Kaya damo din siyendero bay. Pero syempre hindi mo man makuha ang amo na nga
kayamanan kung hindi mo pag pangabudlayan, bigla. Ay, why ka pa na-monetize? Oh, ang nakilala ta ka ha. I-play kita permi ha. Play kita permi in thy names. Pila na what's hours mo? Na-complete mo ng 4K? Ah, okay. Bago ka lang gali na monetize. Oo, go lang ah. Medyo ang hinaano mo na subong ang imong earnings. Makapiright ko ni mo kay Gandar akong TV. Sige lang. Iyan ko lang nakaroon. I-mute ko lang. Pagkatapos ko live. I-check ko karon ha. Bisitahan ko karon ni mo channel in Dainin sa at kabuhayan sa panahon ni Sakna. Ang ako Bicol, katapang ang suluta. Diri ko yan sa Negros. Nag-transfer na ako di 2017. Pero since bata pa ko ya, 1989, araan ako sa Iloilo. Kaya ang boto ko, Kaya dira ako mga tiya, bakasyon lang. Tapos dira na ako nag-college. Mayad pa diri sa YT. Ito wala. Mayad marites sa FB. Budlayan ko sa Reels. Actually, in thy names, na-monetize na ko na da. Na-monetize na ko, earning na ko stars. Yan kaya duway lang ito talaga focus. Tira how. Kay balan mo naman. Basta nagatrabaho ka, syempre kung nag-ara ka sa social media, sa SUKMED, may mga criticism sa gitna nga mabaton, ti tamaran ko amo na nga sa lingkod rin na lang ko sa YT. May mga constructive criticism, gina kaya mabaton, pero sige na. Accepted ko anyway. Maski sinentimos lang, earning ka diya. 10 minutes ng cash out. Over 2,500 games para maraming chances panalo. Swerte sa akin ang playtime. You're welcome. Ay, naahaw, wala mo withdraw. Wala mo withdraw in thy names ang imong mga stars. Ako, wala ko man withdraw, ara lang da. Ara lang sa gihapon sa stars ko. Na-check ko nga ko ni dashboard. Ara lang siya. Kahulat lang na sa sangakon nga kung paano ko siya ipa-grow. Galing, hindi ko be consistent mag-upload sang videos dira. Diri ko ginatutukan sa YT. May freedom ako. May freedom. Ay, gapulagi din in thy names Gapulagi siya ako. Pulagi siya tanan. Ang sa lang siguro sa may part dito nga green, nalipat na ko. Hindi ba ko hindi ko consistent. Kung saan ko lang siya mabisitahan. Muna nga negative tanan. Kilala bagong hepe na naka-assign sa lugar na yun. Okay. Tanggawin mo. Why ka natin kapuli sa kapis? Usapin mo si Mayor. Sabihin mo sa kanya, i-defensin niya ang problema ito. Sige naman. Wala mo na din nabisitahan imong family? Bakit Romo? May nakakaalam ba na buhay ka? Oo, baba.
sigurado ko. Siguro may kinalaman ito. Pero, nandito na tayo. Aha. Kayo mag-alala. Oo, gani. Hinaalala ko si Marites. Okay, nabaton mo na imopin. Ako, manog. Kadwa ko nag-request. Kadwa ko nag-request. Ginakulit ko man ang postmaster nga kadto sa opisina ko. May letter ako. Sa Cavite. Dira nagalitan ng family mo sa Cavite. Ay, dugay-dugay na nakalakat ko sa Manila. 11 years na. This March. Ano ko naglakad sa Manila man? Basta March 9. Wala may seminar ako from March 10 to 14. Ay, Diyos ko, tugay-tugay na 11 years na. 2014 pa nagligat. Lakad ko sa Manila, manol, nako. Ay, nakaabot na pin ko kadwa kung mag-request. Dapat pala ka days gani mag-aadwa 22 days dapat maka-request ka na kung may pa maabtan, wala ka pa maabtan. So na-delay siya. Amo to, ang last ko nga request, amo tong why ko na nakuha kay ti ara naman nakipot gigani ko kay ito na nagi ko mo lose hope nagi ko kasi ko kasi hindi pala maabot daw. Pero luckily nag-abot siya. Ginset ko dayon Ginset ko dayon. Kay manog 3 months na. Diri ko nag-gross. Tabok-tabok lang ko sa Sabado, nagpa-Iloilo ko. Nagbalik man ko dayon. Nagroro lang ko dumanggas ko agi. Then inoras lang, may ginkuha lang ko to sa Iloilo. Sakay naman ko ocean jet pa Bacolod. Nakahingago ako puli, nakaabot ko sa balay, guro manog 9 o'clock sang gabi. Layo, pabiya ako sa city sa Bacolod. Dire pa ako outside town kami. Pa north kami. Oo, negros ako. Pero tabok-tabok ko lang Iloilo. Yung husband ko taga Gimbal. Tapos, ang tiya ko dara sa Molo. Daan ako nag-college. Daan ako nag-graduate. Kag nag-empleyo. Dire na lang ko nag-pa-reassign sa Negros. Obra ko? Isa ka sulugoon sang gobyerno. Sulugoon sang gobyerno in thy names. Taga Lambunaw. Oo, nakakadto. Makuda sa Lambunaw. College pa ko ato. May friend man ako sa Lambunaw. Classmate ko sa college. Vincent apelyido. Roberto, bakit mo Sa totoo lang in thy names, ang imo na yung trabaho, yan namin ginaya. Kay man, deserve mo na iya being a housewife. Servisyohan mo imo bana, imo kabataan. No need na ka mag-exercise, kay balan mong everyday mo nga routine, amo na makabulig sa imo. For kung sino ang nagbigay sa iyo sa pwesto mo yan. Hindi ba ako? body fit, sexy. Lamin mo, bagay buhay. Salamat po.
FPJ's Batang Quiapo. Oo. Ang programang ito ay rated S. Lingaw-lingaw lang ni Akon, Inday Nims, ah. At gabay ng magulang. The same Ang time, programa syempre, maaaring extra may income masisirang man. tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Oo. Balan mo, why niya katapusan ng trabaho, sulod balay. Abi mo lang, sa totoo lang. Copy that. With the beat steady, we're tracking every move. Visuals and the hostages. Third floor on the right. Yung kakasama sila. Devoted wife, ikaw. These guys are loaded. They breached. Pinasok na nila yung mga hostages. Gusto niya matama. Hostage casualty confirmed. Alantaw ako ikaw nito. Ay, kung mo, asa sa third floor, galing imo nga balay. Wow. Kung mo konkreto, imo balay. Yayamanin. Yayamanin ka Inday Nims. Do nakasubscribe na ko dati sa imo Inday Nims. Jaguar, make sure pagkataan mo lahat ng messages habang nilalabas sila sa atin. Is that clear? Yes, sir. Tandaan niyo, do not engage the enemy. Amo na ko nga nga Inday Nims Garden TV. Kita mo kagaling mga plants. Di ka lang manugid. Siyempre, hasta nakabala third floor. Imong house. Pot sa lingon. Yayamanin ka. Nang bisitahan ko imo channel karon, galing kay naka-schedule, ano pa ko nag-play pa ko sa channel kaupod ko. Oo, nadumduman da ikaw gali. Salamat, nadumduman mo ako Inday Nims. Oo, ti kapasar man. Okay man. Trick Channel, good evening. Thank you so much. Sandali ha, ilista ko muna kung sinong pumasok para mamaya after ng live ko i-play ko channel nyo. Dali. I-play ko videos nyo. Sandali ha. Pagpapalagin ako. Pagpapalagin ko si Sarah. Na-monetize na sa kaka-play mo. Oo, balaan mo diri sa Whitey World. Buligay lang ba? Trick Channel, good evening. Thank you sa pagbisita. Ako nga travel ko everyday, Monday to Friday, Inday Nims. 2 hours. 2 hours sa morning, 2 hours sa hapon. After 5 o'clock, travel. Pero one way lang. Series. Oo naman. Amo na ang bintaha, Inday Nims. Kung damo ka bala na joinan nga live,
Kag syempre may contribution si ikaw nga dako sa ila. Hindi man na sila maghinaya nga magpadala. Munang ginang pinakadako ta nga pasalamatan. Ang akon nga schedule sang live ko every Monday to Saturday 8 o'clock sa gabi. Pero kung nga hindi available ang akon nga kagrupo, naga-take over ako sa ilang schedule. Pero regularly gid siya 8 o'clock sa gabi, Monday to Saturday. Imo inday names, anong oras ang imo nga pag-live? Yes, walang marites. Focus kung ano ang goal para maka-earn. Isa lang man ang goal additional earnings. Tanan naka-experience man kita nga kung paano tayo buo ang 1,000 subs, 4,000 watts hours para ma-monetize. Amo na siya. Give and take lang. Ngayon lang ako. Wala live ko pa kay nakapoy ko. Katanim sitaw. Wow. Damo kaya sitaw dira pati sa rooftop. Sa third floor. Gatanom ikaw. 7 p.m. minsan start live ko. Ay, 7 p.m. Pero try ko siya kasi may ara kong kagrupo na 5:30 to 7:30. Pero tinguhaan ko inday names nga mag-join sa imo. Pinagawa natin to para susbanan ng live. At ang premyo natin, Pero kung hindi man ako maka-join sa live mo, i-play kita. Elijah, tungkulin natin na protektahan si Ama. Tulad ng pagprotekta ng mga Israelita noon. Ay, lagi. Permigid siya busy. Nangihinaan ka na ba ng loob? Hindi na. Ako sa opisina, Tatagan mo lang ang paniniwala. kung mag-live ang ako nga upod, Nagaling kay ano lang gid kuya, tambay lang gid kuya, wala na ko gani kung nag-comment. Kaya syempre busy man ba? Busy man. Bakit na ako ng third floor? Basta ara ka sa public service, medyo tutok ka talaga sa obra mo. Madugay-dugay na ako sa serbisyo. Pero tinanglan tagid siya magpangabudlay for our future. Para may mabaton man kitang pension. Maski gamay lang. Pangbakal sa akong medicine. Wow! Lawig-lawig nga experience imo sa electronics. Gali Ay, may pamangkot gali ako inday names. Nakabakal ko bala component 2008 pa. Tapos pwede ko ma-mention ang brand. Inang gastak up pala ang iya nga power. Gabalik siya sa off, ma-play siya bino. Pagkatapos pila lang ka minutos, naga-off siya dayon. Ano nang diferensya ya ang power? Tapos binayaran kami ng company kasi lipat kami sa Laguna. Okay.
So madako-dako ang imong separation fee. Amo na gin patindog mo sa imong mansyon. You guys deserve to be here. Sabado, 8:30 p.m. No one's immune to hair fall. My hair gets its daily dose of provitamin from Pantene. Ang ano ba? Ang power. Ang power pala sa akon nga component. Naka-off siya dayon. Maka-play siya bino. Tapos pila ka minutos, ga-off siya dayon. Ano kinanglan ko may piyesa nga baklon sa power. Ang on and off ya pala ang namin ko. Kundi naka-on siya no. Naga-sound na siya. Tapos pila lang ka minutos nag-off siya dayon. With the top skin vitamin Myra E. My power to help boost collagen and renew skin cells from inside. Nasayangan ko ba kay talagsa lang bala ginagamit. Tapos ang pag-transfer namon diri sa Negros, okay pa man naman ang playa. Tapos ang ulihin na lang amo na siya ang on and off ya. Naka-diferensya na. Germs everywhere. Not to my kid. When you safeguard pure white. Shop, shop, shop. Okay. May ara na siya nga ano, ara na siya nga ano ni gani, pwede gali maislan. Na paubra ko pa na siya sa may yasang Sony balang ano gid nga brand dito sa Mandurriao sa ilang repair center. Kung nag-play man siya, nagamit ko pa. Tapos pagka pilahan ka months, balik na naman. Okay. Pagawa mo pa may-ari ko sa do, binilhan ko on and off. Okay. Sa component, tabala pa amo na kabayang ga on and off sa miyara gali na ginabaklan. Ay, salamat. Salamat Inday Nim. So, mangita ko na sa may ano, sa Sony mismo. Sayangan ko balahaw, kay okay pagid siya. Di pagid siya balaya hago bala. Di saya overuse. Ano mo ba yung sinabi ng mga asawa mo? Sabi mo sa akin, gagawin mo na, pero hanggang ngayon doon ka pa rin sa kanuunan. Ha, baka ako gumawa ng piyesa, ng component. Pagwapa, diba, sa electronic yan gawa namin. Oo, base imo to obra. Napalpak joke. Oo, kag napadpad sa akon, kag ako ginakakuha sang imo nga ano? Nga obra? Nga piyesa? Imperial ko digin maka. Sa Imperial. Imperial Iloilo. Sa downtown. Joke lang Joke lang Inday Nims. Anyway, thank you so much sa pag pag mag-mix device ako guwapa. Hala, basi sa ako na tuod basi bala Inday Nims how?
Napakamalas ko naman, reject. May mga kasama pa po ako. Dito sa nakakawan. Sigurado yan, ha? Napakamalas ko sa akon, gito pa ang ginreceive mo. Hindi ah, joke lang. Che-che lang ni aton ha. Hindi man naguro matabo, kabalaan mo. Diba, gina-check na nang may ara na siya nga naga-check kung may quality standard, no? Kung standard ng kung may quality ang gin-accept mo nga items inobra mo, hindi man na makapasar, hindi man na pagwa sa market, di ba? Aba, gold wire. Subot silingon, ano ya, ng authentic ang inyong obra. Hindi piki-piki ba? Nakagi na ya sa controller ang inyong nga obra. Hindi na yung mapagwa sa market kung mapiki-piki kag hindi makapasar. Sa bagay, subong na ako napiki. China lang na yung nagapiki-piki. Pero you know what? Bisan sa Camel nga brand, bala, gawang Pinoy. Basta gawang Pinoy, hindi na iya palpak. May quality na iya. Kita mo, 2016, ko paningin baka lang ako ng electric fan, Camel, gawang Pinoy. Until now, wala. Pagkitaya diferensya. Gagana gihapon. Baskog pa. Bahan mo kita yung mga Pinoy, skilled workers kita. Mapuslan tayo sa outside country ta. Basta mga electronics. Ano na iya? Nang dako na iya ang fees ang sweldo ya sang mga Pinoy. Iban nga lahi iya. Ginaliwat pa na iya sang Pinoy ang obra mo. Hello! Hello, good evening, Chiloy. Okay lang, ma'am. Chika, kami din in Dinem, so. Kapwa Ilongga. Ay, tuod ka. Grabe kitsa kalamig. Kay tungod gina-preserve, guro nila, balang hindi matunaw ang mga piyesa. Diba? Right? In the names. Amo na ko nga ang ng ventilated ang inyong area. Para hindi matunaw, amo na ko nga ang ng tamaan gid ka hindi man sila nga frozen. Puro machine sa loob ng nagsasalita. Ay tuod ka. Robot. Mga robot. So, di ko mga amo na bi inday names. Why man side effect sa inyo lawas? Siyempre, babad ka mo sa electric. Puro machines. Puro mga pyesa. Mga gamit pang mga wirings na why man ka sa may nabatyagan sa imo lawas?
nga binaganam or may mga toxic ka mo nga mga haklo nakamas ka mo ino may ano pa may cup pa ka mo may kalo pa ka mo kag tapos siguro inang paras na bala sa pag-pandemic bala nga bilog nyo nga lawas bala may ano ka mo may putos inyo lawas. Oo. Mala astronaut. Kay tungod nga may side effect na sa inyo lawas. Especially ang reproductive system tabala. Reproductive organ, gali, sorry. It's me, Rakitera. Good evening, Ma'am Lynn. Inday names. Kung may time ka, bisitahan mo man si ang main channel na ni It's Me Rakitera. Rakiterang bisdak ni siya. Amo ning kagrupo ko. Si Gen TV Mix, si Belmix TV, kag si Boss G. Magic 5 kami. Matawag ma kami nga group kay more than more than one. Para sa pinakamalikas na Bicol Express. Bicol to Quezon in just 1 hour. Bicol to Manila in just 3 hours. Ang main channel ni It's Me Rakitera, Rakiterang Bisdak. Di iya pa nalapag ang iyang main channel. Tapos, kay Belmix TV, kay Gen TV Mix, ari sila sa ibabaw. Gen TV Mix, Boss G14, amo ni sila. Confirm ka naga-join sa akong live, permi mo ni sila makita. Okay. Ay, Ma'am Lynn, Rakiterang Bisdak. Nakadikit na ko na si Ma'am Inday Nim sa imo. Ano ko ni sila dugay ko na ni sila nga kagrupo. Sang nag-umpisa kami sa kabila. May community kami pero umalis na kami. Nga naghalin kami kay tungod nga nagpa roleta sila, nagdaog kami, wala nila ginhatag ang watch hours kag subscribers. Anom ka oras babad mo. Expect ka nga mo na madaog ka. Yun, nagdaog kami, wala man ginhatag. So, nagbaybay na kami sa kanila. Ay, hindi pala nagbaybay, umalis na walang paalam. Umalis na walang paalam. Kasi hindi sila true. Hindi sila true sa mga promesa nila. Baka yun ang sinasabi ko, baka din doon ka din nag-join. Sayang talaga. Tapos manog 1K subs na ko, pinag-graduate na ako. So lahat nag-rejoice, Mga 989. So 12
12 na lang subs. Nabigyan Bao, di pa, ano man ako, emote man ako in thy names. Kaya ti, syempre, mag-graduate ka na, 1K subs ka na. Diyos ko, Mio, pagka next day, curly, nalagas man ang 12. building up in your hair. Just pause. Diyos And ko. reverse the signs of damage. New Dove Ceramide Intense Repair. Dapat, With bio- hindi ka magdirekta lang, Abi, sub. Dapat i-play mo muna. Reverses the signs of damage for up to 10 I-play mo ng times 30 seconds. Just And then, pause. mag-like ka. And then, subs. New Dove Ceramide Yun, Intense Repair. nalagas. So, dito ako, inadapt ako ng kagrupo ko na ngayon. Inadapt ako nila. So, hanggang na buo na yung 1K, hindi nalagas. So, hindi ko sila iiwanan kasi ang laki ng dako sa kabalasilan ko sa ila ba. Oo, sayang. Imagine, tag 2 AM na ko katulog in thy names. Sigurado doon din ako. Oh, parang 100 and enjoy 100 pesos off. PM mo ko. Basketball has always been a big part of my life to be great. Kung sila nga, ayaw ko magbigay banana, guwapa, wala ako mga ninja. Actually, may ninja ako 3. Limited lang. Are rated SPG. Ay, nako. Matnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may Ay, nako, in thy names. lingwahe, karahasan, sexual, color, o droga na hindi ang Gaduda ako in thy names. Sigurado gid ako in thy names nga among ginang ginsudlan mo. To pareha gid kita mo. Amo na nga ang mga pangako mo bala, dapat ipatihon mo. Ihatag mo ang para sa ila. Kahit syempre hindi ka na nila bitawan mo. Galing kay wala gid sila sa ila pangako syempre kita nga bago pa lang sa YT. 'Di ba may expiration kita 1 year, dapat within 1 year mabuo na nato ng aton for 4,000 watts hours. So nga mastik kita dira, mastik man abi ako dira sa mo nga community nga hindi man abi mahatag sa akon. Makita ni kong mga pila pa ka years bala. O bisan na. Why man ako silinggid nga may dako nga kabalaslan kay ti ginpulawan ko man, give and take lang man kami. Nagpulaw-pulaw man ako para mag-play sang ilang channels. So ano lang kami, pantay lang kami. Oh. Ay nako, in thy names. Wahaha, dito kita nadikitan sa live niya. Ay nako. Ay, tapos na pala si Boss Bell. Boss Bell. Dana po. Ito oh. Next. Anong oras na? 9:26. Promise in thy names i-play kita mamaya. Next Gen Mix TV. Ay, dali. Check ko muna ha. Sa kabilang cellphone. In thy names. In thy names Garden TV. Ay, sa isa ko ka cellphone, hindi pa kita Hindi pa ko nakasubs. Ay, hala, kagwapa kay in thy names. Oy, may takway. Pero dapat umalis sa mga polis dyan. Delikado ng mga Ilonggo recipe. Patayin sila kapag nalaman ni Wow. Ngayon, mag-play muna ko ha. 4,000
plus subscribers ka na. Wow. O, ari na. O, gameplay ko ng takway mo, Inday Nims. Wow. May... Wow, bonggacious. Karon pa ko mga 10 o'clock pa ko matulog, Inday Nims. Oh! May tanong ka nga takway? May tanong ka nga gabi gali? Ay, na-miss ko yan, sis. Na-miss ko yan, Lutong Ilonggo. May nag-comment diri, oh. Wow. Basta mga Ilonggo, no? Sagad niya magluto, no? Amo na yung aton nga trademark. Siyempre, balang KBL, bala signature dish, bala ng mga Ilonggo. Namit-namit, gidya mo. Pero may kadagaluto KBL ay Inday Nims. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan na kaipuan, itapang at kasurog sa inkubasyon. At kita moderator Inday Nims, ah. Kabuhayan sa panahon din sa kanan. Ang ako Bicol, katapang at kasurog sa pagka-office scholarship sa mga acting at nangangabuhan. Katapang at kasurog sa Salamat. Grabe gani mga luto mo, gwapa. Bicolano. Sab kita sa isa ko ka ano ha. Ka account. Matagal gumaling ang ubo, marami kasing tema, virus at bakterya sa lungs. Mag-Sonox Advance, now in liquid. Magaling maglinis ng Rose Mia ding akon nga pangalan ha, Inday Nin. First I was afraid, but then I kept thinking, these thoughts for me, and just give up. But after spending so many nights, nakuha ko, hindi sara dahil sa they'll be wanting for more. And now I'm back. Luto na yan. Here mo, Namit gid basta Ilongga magluto. Amo na comment ko ha, Inday Nims. O yan na. Tapuson ko ha, tapuson ko imo video ha. You're welcome, Inday Nims. Nadyakitan na kita ha. Hala kadamo sang imo nga kuha sang takway. Mga lagba pa. beef na beef, mommy, with chili mansi. Sarap together. Pili na. New Lucky Me beef. Sa ano mo lang gani intanom sa sako. Does your anti-dandruff shampoo leave your Oh, may ara pa gid oh. Galing nubo pa. with scalp care actives? Removes dandruff and moisturizes hair. For 100% dandruff-free and smoother hair. With Hala ka nami. Di, libre ng imo isa ka suludanan. Nami pa gid na siya. Oh, ang paklang mo Inday Nims. I-ano mo na siya. I-cut mo na siya. Gayaton mo kag ibulad balahaw. Ibulad mo. Tapos amo na. Lutuon mo na siya. Gataan mo na siya. Nami Inday Nims. Kaluto ka na. Naging butangan mo baboy. Taba-taba sang baboy. Kanamit. Butangan mo siya. Luya. Bombay. Plano ka gani Inday Nims. Luto naman ko dessert. Myra Glow. With the top skin vitamin, Myra E. Sa weekend lang. Collagen and renew skin cells from inside. Kaya long-lasting, confident glow outside. Hala ka nami. Pila lang gani niya kapuno imo gabi diri kag. Damo ka na nakuha oh. Magic sarap, all in one. Ano bang lutuin, nagiging special. Ito ah. Special? Gagagawa niya ng magic. Pagkita niyo 100 po. Dahil sa paligid
program ni Avalos. Nakapagtapos ako. At ito ako. Merong magandang trabaho. Okay, dating drug addict. Nagdating si Avalos sa DILG dito sa Gambida program. Nagkaroon ako ng pag-asa at bagong buhay kasama ang aking pamilya. Kahit mahirap kami, ang mayaman ng aming libingan, sa Garden of Life Park, natin tayo ni Avalos. With aging, nagkakamuscle decay, which can lead to higher risk of illness. Yan ang cycle of weakness. Drink new Turbo with Strength Pro by HMB and YBG. Help build the cycle of strength. Good morning. Stop being bullied. Stop being gassy. Stop being Good heavy. morning. An overnight constipation relief that works naturally with your body. Feel like I'm to go. Take the day just like a pro. Nothing's gonna stop you no more. Have a good morning with Douglas. Gawing paaan with Skyflex Condensada. Crunchy layers of Skyflex crackers na may sweet condensada palaman. Isang kagat, instant paaan with Skyflex Condensada. 30 years married, how do you guys do it? Connecting heart to heart and eye to eye. Parang pag lumabo ng mata, ito. EO Executive Optical, X-Black Care, state-of-the-art facilities, affordable eyewear. Stop staring. Connecting with you, Dad. Ew, I'll be right. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra, the #1 extra beer in the world. Nasa Dito Plus na ang bagong Pinoy Drop Ball. Naka-livestream anytime, anywhere. Pwede ka manalo sa mga pakitak na premyo. Kaya download the app at ditoplus.com na. Wow. Ay, dapat nag-gloves ka. Kaya itom na siya ang iyang tagok. Isang takway. Hello, Intay Nims. Para ka pa dira. Sumusuway na naman sila sa kautusan. Wow, aray na. Gisa na. Kami, hindi ka na naman tumatagima sa aking salita. Ano na naman? May mga pulis na dumating dito. Alam na nila kung nasa ako. Mapipigilan ko ba mga yan? Siguro may nakatawag na. Kapag gumawa ng mga Wow, may baboy. ay may kapalit na kaparusahan. Maliit na lang yan. Makakalis ka rin dyan. Inayos ko lahat para... Wala patis. Hindi lang ganun kadali ang hihingi mo sa akin. Kailangan kong bigyan ng mensahe ang mga kalaban ko. Sino sa inyo ang handa ng makapiling ang Diyos? May dumating ng mga pulis. Binabawal ang mga tao limutin sa universities. Dan ako, Intay Nims.
Done playing. Hinday Nims. Ang substitute teacher ng teacher ni si Del Reyes. Gusto ko papuntin yung mga parents mo. Gusto ko sila makausap. Ano yun? Wala akong pera. Gusto lang po kayo makausap ng teacher. Ano naman kasi ginawa mo? Dahilan ka na lang, ayoko. Wala. Wala akong ulam. Wala ka pa. Ha? Kukunin ko yan ng mga mata mo. Ay,